Hi guys! Welcome to my channel. And for today, ang i-unbox natin ay JILLSTUART 15th Anniversary Eyeshadow Compact. Lumabas siya noong September 18, 2020 na may pinamagatang JILLSTUART 15th Anniversary Collection Ultimate Girl's Dream 2. Kung napanood nyo yung video ko before, pinakita ko doon yung mga eyeshadow, yung blush on, yung lipstick. Yan. Yun naman, Ultimate Girl's Dream 1. Pero itong eyeshadow compact is Ultimate Girl's Dream 2. Bali, meron din siyang mga salamin, yan, mga mirror, papakita ko mamaya. Meron din siyang lip gloss, kaso lang, hindi ko na siya binili. Ito na lang, itong eyeshadow compact. Tsaka yan, bubuksan na natin. Actually, tinanggal ko na yung plastic niya para hindi na tayo mahirapan sa pagbukas. Para dire-diretso na. Kaya go, buksan na natin. Meron na siyang pouch na sa plastic. Ganito yung compact niya. Malaki. Malaki siya. Mabigat. Ilang kilo ba to? 14 grams. Yan. Tingnan natin yung loob. Open. Yan. Meron din siyang logo na 15th. Yan. Gold. Parang light pink. Dark pink. Yan. May brown. Then, yung pouch niya. Parang, anong tawag dito? Velvets. Yan. Busog ka. So, meron siyang magnet. Meron din siyang charm na 15th. Try natin lagay. Oh, diba? Ang cute. Tapos, yung salamin naman, yung mirror. Ganito siya. Yan. J. Yung isa naman, yung compact mirror. Baliktad. Yan. May JILLSTUART na nakalagay. Tapos dito naman sa kabila, J. Ayan. Pare, yung dito, transparent lang siya. Dito lang yung pinaka-mirror niya. Yan. Tapos, meron din siyang lalagyan. Meron din siyang pouch. Yan. Para hindi siya madumihan. May siya lalagay. So, ayan po ang 15th Anniversary Eyeshadow Compact and Mirror. Sana po nagustuhan nyo ang aking video for today. Huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like and share.
At pindutin nyo na din po ang bell button para updated po kayo sa bago kong i-upload na video. Thank you. Thanks for watching.